So ayan mga sir, yung flex plate po ang nagka-problema. So nag-crack yung inner plate ng flex plate. Kaya siya nagnanak. Yan nakikita nyo yung butas na yan. Diyan magla-line up yung dowel pin ng crankshaft. Diyan nakalagay. At kung nakikita nyo yung inner, yung nandun sa loob mismo yung bumigay. Kasi yung welding nung plate ay bumigay. Kaya dyan kumakalampag. Okay? Makina is good. Ang problema ay yung flex plate. Okay? Ayan mga sir, nakabit na natin yung bagong flex plate. Na-torque na din natin properly. So, kabit na natin tong transmission. And make sure kailangan tong lubricated. Tsaka yung dowel pins. Ito, importante na hindi yan tuyo. So, lalagyan natin yan ng lubrication. Para pag salpak natin, hindi ito mag-bind. Alright. Ayan mga boss, nakikabit na natin yung transmission kahapon. Ayan. Ang natitira na lang ay yung subframe. Yan na lang yung kakabit natin this morning. And yeah. Andar na to in a couple of hours. Alright. Yan yung gagawin natin ngayon. Ayan. Subframe. Alright, let's do it. Ayan mga boss, tapos na, umaandar na. So wala nang knocking. Naging problema lang yung flex plate crack. So ayan, yun yung nagpo-cause ng knocking. So ayan, wala na. Update ko lang kayo. Maganda na, balik na sa dati yung tunog. Normal na lang. Alright, papakita ko sa inyo kung bakit siya nagnanak. So wala siya sa makina, nandun sa flex plate lang naman. So ayan, maganda na yung tunog. Hindi na kumakalampag, diba? So gagawin na lang natin alignment, kasi binaba natin yung subframe. I-align natin and then test drive na lang. But this is good. Okay.